Ano po yun? Ano ba mo? Kami 15. Ano? Ako na ito ninahublog eh. Ano nung kinakain sa pagkakas? Hindi na ba doon eh? Ano tayo? Kunin mo May batang maliit sa video. Nahulog! Labanin mo ako. Uy! Naku, balagbag talaga. Hindi ko muna, para sa ka. Ulo, tabi na tayo. Ano? Ilang bama to? Kasi puta, wala ka mga kakaroon sa akin. Biglang ikaw pa tuloy nagka-balance. Kaya nga eh, konti lang standing natin eh. Labang ako sa iso, putos, ikaw ang mga ano. Tatlo na mesa mo. No? Kaya nga. Mas ko. Naisama, pati ako nahilo eh. Bakit ka? Bakit? Wala ako eh. Wala ba? Hindi sasalita. Kalaban eh, ganyan. Sabi nyo lang. Pero agri. Pag-ibig agri talaga. Nakapita ko sa akin. Kasi ayaw si tabi eh. Ito mo na ito. Kaya ko agri. Ito kasi nakakita na makakalit mo ah. Shit! Uy, bakit? Hindi na gano'n. Hindi namin siya. May nakasige umuwi ko may Oh, which? Which? Ikit din sa kanya. Alam mo? Wala pa na pa. Paano ka kaya? Tama ko lahat ng akin. Tama gawin o, kahit ko. Ano yun? Hindi naman mo to? Baho? Toto, baho. Uy, bawa pa din. Sabi na. Konsi. Onse pa yun. Wala lang to. Balasan ka na to. Abala yun.